Update tayo sa RMB at Markets. Express galing Tulan sa Subo. Hataw kong hataw. So andyan na guys, narito na yung bagong unit ni DLTV. Bus number 1804. Guys, may sumakay na inspector ng DLTV. Ito guys, Peña Francia. Dito tayo sasakay papuntang Naga. Ito guys, DLTV. Sunod-sunod na yung galing Samar. Grabe ato si Ilapil. Tao din si M.A. Victoria. Okay, tataw. Ito guys, AMB. Galing Gubat Sorsogon. Hindi nakabuelo. Ito guys, yung isa hataw. Ay, si Golden Dragon pala to. Galing Gubat Sorsogon. RLL Transport galing Legazpi Terminal.
galing ata Tumbulan, Sorsogon. Grabe, nakataw. Ulilit guys, London Liner. Queens Express. So, shoutout nga pala kay Scorpion King at kay Panda Cruz ng Catanduanes. Ito guys, Solid Ilaville at Bicol Isarog. Ito guys, Legazpi St. Jude galing ito guys, FA Twin Heart from Magallanes, Sorsogon. Tao guys. So shoutout nga pala kay Sylvester ng Laguna. So guys, another DLTV. Ito guys, galing Pilar, Sorsogon. 1912 Legazpi St. Jude. Carbon on the line. Ito na guys. Dito na si Antonina. Shoutout sa driver ng Superline. Ingat sir sa biyahe. Ito guys, Peña Francia. Galing Gubat, Sorsogon. Ibanyas Line galing Tabaco, Alba.